Hello, maaga po tayo ngayon guys. Ang ginawa ko is naburyo man ako sa umaga. So naghalungkat ako dito sa ating refrigerator na. So yung sa taas kasi hindi ko abot-abot, kumuha ko ng upuan. And then hindi ko kasi alam kung anong andun. So kaya kinuha ko yan, nilinis ko, kinuha ko yung may mga old na pala doon na dapat nang itapon. Sus, Ginoo ko. Mahirap talaga pag hindi ka mataas, no? Kasi hindi mo talaga makita-kita kung anong dapat itapon o ano. So tinapon ko. So habang natutulog pa si Mister, so ngayon pagkatapos ko mga ilang minuto, tulog pa rin siya guys. Tignan nyo man yan. Oy, hindi. May trabaho yan ngayon. Hindi pa umalis. Tulog pa. Nagtataka ako. Bakit ganun? Diba? So, yun. And then, nagluto na lang din ako kasi pagbangon niya ba na siya makaon kay lisod na. Basin mo yung nagtrabaho lang ko direk hinlo and then wala day ko nagluto. So, kaya paglutuan natin, meron naman kaming leftover din na bacon. So, yun na lang yung lutuin ko. Leftover na bacon. So, yun. So, at kung magluto ako guys, maingay talaga ako guys. So, bumangon si Mr. lumabas na nigarilyo. What is that? Transition? Yeah. The other ones were too, but they didn't work as well, I guess. Wait, did you even try? You don't even try. No, the old ones were. Oh yeah, the old one. But this one is darker, hon. It's nice, Well, hon. this has a special coating, so it works even with the UV coating on the windshield of the car. Oh, it's nice one, honey. Of course it's Okay, do you want something here in the refrigerator? It's weird, guys, kasi late na siyang umalis. I thought he's leaving like 4 o'clock in the morning, but now it's almost 11. I told you it was a little later today. Oh no, you don't tell me. I did. You told Andy, but you don't told me. You told Andy, but not me. Okay, so that means you're gonna be home late. No, it won't be any later. This setup tomorrow is the actual event today. Oh, it's not an event today. No. It's setting up only the whatever. Yeah, I mean, all. Hold that. Snacky. Nung umalis si Tommy guys, pagkagabi niyan, hindi siya bumalik. Nandun siya sa kapatid niya natulog para hindi malayo kasi malayo yung drive. So ngayon, the next day na siya nakauli gabi na. No, excited. Yun guys, andito na siya guys. So, nagmamadali lang akong mag-init ng pagkain niya kasi po, hindi ako nagluto kasi maraming leftover din. So, ang ibigay natin sa kanya leftover na chicken parm, broccoli rub, at saka pasta. So, yun. And then ako, ang kakainin ko, yung leftover ko kanina. Yun lang. So, yun. Ito siya, ang pakain natin sa kanya. Broccoli, and pasta, and chicken parm. So, yun din siya. And then, of course, yung pasta is gusto niyang may cheese ba? Yung mga ganyan, cheese. Gusto niya yung mga ganyan. So, hanap tayo ng cheese. Ito, kukunti na. Ang bilis talaga niya gumamit ng cheese. Anyway, so, nandun siya sa bathroom. Ang sa akin namang pagkain is leftover ko na egg with century tuna and then broccoli rub. Yun. So, yun lang yung natin pagkain. Hintayin lang natin siya. Yan guys, pagkatapos naming na kumain, nakatulog na kami noon kasi sobrang pagod si Mister. And then pagkatapos yan, umaga na yan. Oh, ang ganda ng sikat ng araw. Nagandahan ako. Ang ganda ng umaga guys. Ang gandang tignan kapag ganito yung sikat ng araw, no? Sobrang bright. Yun, dahil nakapag-relax na si Mister, napag-desisyonan kong naming umalis. See, my wife, she decided she has to go out and get some seedlings. Not seedlings. I'm sorry, not seedlings. We have a lot of seedlings. Pots to grow seedlings in. Yeah. So that's where we're headed. She's trying to get a jump on the summer, even if it's only 20 degrees out. She grow cold weather fruit. No, it's good inside the house. Are you stretching your eyes? Yeah. Why you can stretch your eyes? When you stretch your eyelids. Andito na kami sa tindahan. So, itong mister ko, may hinahanap lang siya. Puntahan natin kung ano yung nakuha niya, be. Tignan natin kung ano yung tinitignan. Oy, naghanap pala siya ng pants, guys. And then, meron ako dito nakitang mga pang sexy man ito. Oy, pang summer. Ready na pang summer ba?
Ay, nako, sinong gusto nito? Oh, ako talaga nakatry akong nagsuot nito mga 2 beses lang and then hindi ko kinaya. Hindi ko kinaya. Sobrang hiyang-hiya ako sa sarili ko talaga. Matagal na yun. Bata-bata pa ako sa Florida at sa New Jersey, o diba? At ito po yun guys, ang dami. Gusto ko sana magpadala sa Pilipinas sa family ko ng mga iba't ibang klaseng gulay para ipatanim ano. At ito yung hinahanap ko guys, taniman ng ating gulay bago mag-summer para may seedling na tayong tumubo, no? Ito yung iniisip ko kung kunin ko ba to or what kasi parang may natanim, picture lang pa yung nakatanim dyan. Ay, yung nakatanim picture lang pala yan. Yung kinuha ko na. At alam niyo naman itong mister ko, so gusto niyang magdagdag, sabi ko wag na. At ito din, gusto ko to, pero ang mahal naman ito. Ay, ano siya, raised bed. Pwede mo siyang, ilagay mo lang siya, lagyan ng lupa, taniman yon. At ito, kumuha din ako nito para pag may kamatis tayo, at hindi malagpot-lagpot sa hangin, no? Kung maghangin. Kahit ano-ano lang yung tinitingnan ko. Oh, I'm not going there. You going there? You're driving. That doesn't sound like a choice. You're here to drive, so why not? But anyway, so nakalabas na kami dito sa job lots. Nakita nyo naman, kaya si Mr. yung nagdadrive kasi magpunta kami sa car wash. Ang dumi-dumi ng sasakyan ko guys. Sa iwan ko na lang. Siya naman palagi talaga gumagamit nito. Pero yun, nagpa-car wash kami at ayaw kong mag-drive dito guys. Alam nyo bakit? Nakikita ko ng parang Final Destination yung movie na iwan ko nangyari sa kanila. Kaya ayaw kong mag-drive dyan. Kung nandun si Tammy, why not si Tammy mag-drive? Nakakatakot kasi paminsan yan sila. Ang lalakas, parang iwan ko parang nililindol yung sasakyan. So, ha? What, afraid to turn this shit like up? Not done yet. Mahirap guys kapag matanda ka na guys kasi parang ang ginaw-ginaw. Well, maginaw talaga dito no? Pero kaya inon ko na yung fireplace para naman masaya yung buhay namin dito. What is my monkey want? Do you want some food? You want food? Good girl. 10 o'clock na ng gabi guys. Pero nag-snow daw sabi ni Tammy. What's this na? Ganda guys. Nag-snow kasi guys. Ang ganda din ba? Tinawag. Tulog-tulog na. Nanonood kami ng Beetlejuice. Ngayon nanonood kami ng Gremlins. Ano ata to? Gremlins. Good night guys. Nagising ang lola kasi si Tammy sabi pa ang ganda sa labas na naman, lumakas yung snow. So yun, 3 o'clock guys, nandun kami sa labas para kaming mga taloy. Kami talaga ni Tammy no, para kaming kahit walang trabaho, walang anak. So yun, gumising kahit anong oras para lang makatingin doon sa snow. Ang ganda kasi. Ang ganda. 3 o'clock in the morning. Nandito kami sa labas. Ganda guys. Yung mga kapitbahay namin tulog pa. 3 o'clock. Kaloka. Kumain naman. Come on. Shake your body. Shake, Misty, shake.